Hello po sa mga Bicolano all over the world. Yan. So, kamusta po? Kamungon niya na aldaw. Hope okay man po kamu. And if not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes. And I'm your host for today. My name is Scott Peter Mandarinegro. Now you're listening to the episode 6 of Kaulay Podcast. Yes. Nasa ika-anong episode na ginade ko. Akalain makakabot na ginagde. So, hope magtuloy-tuloy man yung journey ta sa pag-podcast. So, by the way, before we start yan, I would like to say thank you to my listeners on YouTube Music. Yes. Yan, sa mga hiparahinan yung sa YouTube Music, thank you very much. Pero basta kulong nga na yung naghihinan yung talaga kam podcast na ini sa YouTube Music na, which is, baka naman sa YouTube channel ko. Yung may mga 62 subscribers na yung channel ko as of February 18, 2025. Yes. Yan, so for today's episode, guys, yan, patuloy kita sa usapang mental health, okay? And this time, magamit po kita kan Comfort Cards 2.0. Version 2. Yan, so version 2. So, nakaging nga episode kaya version 1 yung ginamit pero this time, version 2. And according sa mga naano ko sa TikTok, yan, may accent talaga. Yan, sabi makahibi yung mga questions sigde. Hindi ako makundotoo. Kaya try ta. Tapos, sa version pala nini, sa version 2, yan, may apat siya guys na category. Inot, yung healing. Ikadua, acceptance. Katulog, forgiveness. And ikaapat, self-love. And I think, kada category is 15 questions since 60 ang mga hapot kang card nini. Yan. So, what are we waiting for? Let the game begin. Yes. Yay! Okay. So, shawal na muna. Dali. Oh, nahulog sa hindi ba? Okay lang. Kuha ko na lang at yan. Paka-record ko kayo episode na yun. Okay. So, ano kayong question pa? Yan, ikaw na. Yan. So, sabi di ano ang pinakamalaking what if sa buhay mo na hirap kang bitawan? So, under ni kang category kan acceptance. Aray, sakit ng question, no? Ano ang pinakamalaking what if sa buhay mo na hirap kang bitawan? So, ano talaga yung biggest what if ko talaga. Haloy ko na kaya ng may karamdaman sa physical. May kapansanan. Okay, sige. So, mga ganun kakaaram, uni ang namamatay ko. Yan. Araw kayo kan may walking disability ako. Meaning, may diferensya ako sa paglakaw. I think, nag-start siya sa 2015 or 2016. Kaya medyo haloy-haloy na ako. Imagine mo, 2015, no? Bad 10 years na. 10 years o mga 10 years na ang namamatay ko. Kaya, haloy-haloy na talaga. Tapos, elementary or high school ako nga ito that time. Yan. So, parang nawala lang yung balance ko. Pero pag haloy-haloy, parang namansin ko, nagkukululog talaga yung laman kang bitis ko. So, may muscle. Laman pa rin. Muscle pala. Sorry man. Tapos, yun na nga to. Since, kukulog talaga from time to time, naman kama mo ng pa-check up. Kaya, nakaagi talaga, balik-balik kami sa BMC, Bicol Medical Center, sa Nagasha. I think is mga November, balik-balik kami. Tapos, every, parang nalingaw ko na kung kada Martes o Biyernes. Basta, mga rugaan, parang kada week, every, ayun na to. Tapos, yun na to, tigano ako sa MRI. Tapos, sabi, may slight man na diferensya sa may upper part kang spine ko. Pero ngalas nga ni si doctor tas upper part nga ang diferensya. Tapos, affected yung baba, which is yung bitis ko. Kaya, yan, tag-refer kami sa specialist, sa neurologist sa Naga City. Tapos, naman kami, pa-MRI, pero this time sa brain, tabada sa brain, or baad, ang sarapan baad may sa family ko, may arugman kayo ng namatayan kay. Parang tigihiling talaga kung anong pinaka-cause kang kamatayan ko. Yan, so napahaloy sa Kaya yan, sa maabot na April, mapa-MRI ako. Medyo habok sa totoo nga habok ko na magpa-MRI ta. So yun ko talagang salang sa MRI, medyo na-stress talaga ako. Taday ko akalain, maribo kong palan ang pag nilaw ka sa machine, ako sana. Lalaw ka na. Tapos di ko akalain na itutudok palan ako. may injection na tiga na sa kota. Doon kaya ilalawag. So, ako dyan, bulong. Kaya yan, hamak. Yan, so, yan yung short recap kan inagihan ko sa ngunyan. Kaya, napapaisip ako, what if may akong diferensya sa physical?
ano kayo yung magiging buhay ko. Siguro, unang masasabi ko, ibang-iba sa ngunyan. I think, makakapag-college ako. Nag-stop talaga ako sa college because of my kamatian. Parang narugado na nga ko hali sa school. Siguro, tapos na. Patapos na guide ako or graduating na guide ako ngunyan. Tapos, ano pa daw? Siguro, madali ako makahanap ng trabaho. Yun talaga, because of my disability, parang nahihirapan talaga ako maganda ng trabaho. Kaya sa totoo, medyo naaaraman ko sa iba na nakahanap agad ng trabaho. Parang okay na sinda. Tapos, tataon na gawin ako magmotor, kumaya kong diferensya. Yan. Kaya medyo naaaraman na ako sa iba. Yung nga, may trabaho, nakakapag-college, tapos ito pang motor. Teko yan, nag-game over kasi may disability. Kaya, para mo sa totoo lang, may times talaga na na-discourage ako. Tapos may negative thoughts. Kaya yan, if you're listening to this episode, may namatin so namatik ko na imig sabihin may diferensya man kamo sa physical o may nagyan kamo. Ilang normal na lang talaga ng kamati kita ng negative thoughts. Pero hingawan ta na lang guys na di talaga yan mangibabaw sa pag nabagsak yung mental health taro kan nasabi ko sa nakaging episode, affected na kanyang everyday life dahil kakan mo siguro parang hopeless ng luwas ka. Kaya siguro for now maggibuta makipag-ulay sa mga taong magkitiwalaan ta. Ako nga ikibase di ko sabi yung ko, pero this time nagananon ako sa ibang person. Di ba? Tapos nagkakarakanta yan, do the things you love, tapos relax. Ako ang one way para mag-relax ako is mag-barbike. And big help naman. Yeah, so, napahaloy na kita. Okay, so i-flip ta ng card na yun. Yan, so sabi di, minsan ang pagbitaw sa mga what if ay nagbibigay daan sa mga what's next. Yes, tama din. Kaya yan, since data na talaga ang situation na yun may diferensya na ako. So, ang magigibo ko na sa ngayon niya, isipon ko na lang na mararahay ako. Kaya ginagibong minanggawas para mamarahin ako. Kaya one way talaga. So para marahay yung ko is nagpapatherapy ako. Somehow nag-improve man nga so lakang ko. Kaya guys sa mga may arog ko, there's hope. Tapos isabi nindo kay God yung namamatayan nindo because He cares for us. Okay? Yan, so di na nagtapos sa itong episode. Hope nag-enjoy po kamo today. Yan, and sa mga sa mga may kamatian man sa physical o may iniindang hilang sa ngunyan, hope narang ako magpamo tapos mamati manindo na di ka mo nagsusolo. Okay? Yan, so I'm your host, your friend, your best friend, your bestie, or kung ano pa man ang gusto nila apod sa ko. My name is Don Peter Madarinig, and hope magkairiba lang po iraray kita sa susunod na episode. Bye bye.